Good day mga pa-jaffers, this is International Master Jem Garcia and welcome back to our YouTube channel. So ngayon po, mag analyze tayo ng isa na namang game ko mula sa Kamachas Invitational GM Tournament at ito po yung ko against Grandmaster Susanto Megaranto ng Indonesia. So ito pong si GM Mega, siya yung uh, top Grandmaster ng Indonesia at ito po palagi kong nakakalaban uh, kasi... Uh, sa Southeast Asia ito po ang uh, grandmaster na palaging nagsasali uh, sa mga tournament ano so minsan tinatalo ko siya minsan tinatalo niya ako uh, tingnan natin ano mangyayari sa laban namin sa Kamachas Invitational ayan so white po si Megaranto and ako po ang black dito ito nag-start with d4 knight f6 bishop f4 g6 and then pagka knight c3 d5 ito po yung tinatawag na uh, Jobava London ayan so actually nung huli po kami naglaban ni GM Mega Jobava London din yung gamit niya uh, hindi ko ine na uulitin niya to eh kasi si Mega po marami pong opening yan so minsan knight f3 e4 d4 c4 minsan nag b3 pa lahat ng moves tinitira niya hindi ko i-expect na uulitin niya yung laban namin dati no So nag e3 bishop g7 h4 h5 and then queen d2. So actually ito po medyo kakaibang um, linya hindi ko alam masyado kung ano ang dapat gagawin. So kaya maganda po ina-analyze yung mga games. So apparently ang move is castling. Muntik ko na i-castling eh. Pa castling castling queen side c5 ito ang linya dyan. So actually, meron po akong ganitong game na ako uh, kung napanood niyo yung uh, sa laban ko po sa Malaysian Open, uh, meron akong game na ganito. Hindi ko lang inulit. Sabi ko, titiran naman ako ng kakaibang linya. So nang Bishop G4 lang ako. Bishop G4, uh, stopping po yung Queenside Castling and provoking F3. So F3 bishop F5 castling C6 knight G2 knight BD7 uh, normal development lang and pagka king B1 niya dito ako agad ay nag B5 So kung mapapansin niyo po uh, dinidelay ko yung kingside castling uh, kasi pag kaganitong uh, mga setup o mga ganitong position Uh, kung titingnan nyo, naka-queenside castling siya. Ibig sabihin lang po niyan, a -atake siya mamaya sa kingside. So, uh, since a -atake siya sa kingside, hindi ko kagad kinokommit yung king uh, para later on, pwede pa akong mag-queenside castling kapag kinakailangan. So, dito actually, parang natutuwa na ako sa position ko kasi meron na akong counter-attack. Kaso, si GM Mega talaga, Uh, matalino rin eh. Hindi rin na uh, basta-basta nag-E4, sinacrifice yung pawn. Ayan, so paka E4 na yan, ah, kasi kung ibabalik po natin ang expected ko, magna na G3 muna siya. knight G3, iaatras ko ito, saka lang siya mag E4. Ngayon meron ako mga ideas na Knight B6, papasok doon. And uh, very solid po yung mangyayari sa center. No? Um, kasi kung mapapansin nyo pala dito itong bishop na ito ay very safe at ang only way po yan para matamaan ng uh, pyesa ng kalaban is kapag yung knight pumunta sa f4 so madi siya ng dalawang move ayan, kaso si megaranto mautak ini-4 kagad uh, parang pawn sacrifice ngayon kapag inatras ko ito aatras siya dito and then one move lang tatamaan yung bishop ko sa e6. So parang na-forced ako, hindi ko hindi ko masyado expected itong uh, e4 na tira ko main. And ngayon pagka knight g3, um tumempo muna ako with e3. Ayan, kasi pagka inatras ko kagad, syempre siguro kakain siya ng pawn, malakas yung dalawang um, pawns niya sa center. Ano? So nag e3 muna ako, e3 capture bishop e6 knight c4 and then knight b6 ayan so papunta tayo sa outpost pa kain kain knight e4 bishop g7 and then knight c5 ayan so under attack yung ating bishop pero yan po binigay ko na so nag queen d5 ako dito hoping nakaka-capture si GM Mega kasi pag kinain niya yan unang-una mawawala yung malakas niyang knight no pag kinain niya yan although hawak niya ang bishop pair uh, parang ang plano ko dito ilalagay ko lang sa sa puti yung mga pawn ko ganyan para ano sila harmony sila yung yung pawn ko nasa puti yung bishop ko control yung dark squares uh, kaso nag B3 eh So B3, ito actually iniisip ko nang gagawin eh. Ang tira daw po dito, sabi ng ating um, engine is A5. Ayan, iniisip ko na to eh. Uh, kaso, ang nakita ko kasi, meron siyang idea na bishop d3 and then bishop e4. Yan po ang parang kinakaayawan kong idea. Pero pagka naghalimbawa nag bishop d3 pala siya, uh, sisimplihan lang pala ito. Ah, at pwede ang atrasan ng queen um, hindi naman maaatake yung queen natin dito no kasi mabibitin yung d4 mamamati pa doon so ang next move niyan yung knight papasok papuntang d5 very solid yung knight uh, with around equality so yan na yung parang key move sana hindi ko kasi nakita yung queen d6 na idea pwede ko palang i-atras lang yun No, actually kinatakot ko to kasi meron niyang kasamang tempo. Yung pala iatras lang papasok pala yung knight doon sa d5. Ang ginawa ko nag -bishop f5 dito na nagkaroon ng problema kasi pagka bishop e2 ang next move is g4 tatamaan na naman yung bishop. Pag tinamaan yung bishop mawawala na ng square uh, aatras na naman. So um, kaya ang nangyari dito nag e5 na ako pinasabog ko yung gitna eh pagka e5 nag g4 dito nagkaroon ako ng miscalculation so actually ang uh, best chance ng uh, itim no ako uh, capture na lang ng ganyan so kakapture na lang ito actually nakita ko to during the game eh. tapos iaatras ang bishop papuntang d7 Ganyan na lang. At least endgame So, uh, meron akong bad bishop kasi nasa puti lahat ng pawn. No? Pero matagal pa po sana ang bakbakan. Kaso ang ginawa ko, uh, e6 ako eh. Hindi ko nakita yung good move niya ito. Oh, queen c3. Umiwas lang ng isa yung queen. Dito na nagka-problema-problema. Kasi ang threat niya po, of course, uh, halimbawa pag kumain ka meron na kagad discovered attack yung rook yan ang hindi ko nakikita grabe yung sidestep lang parang tumira lang ng isa yung queen ang lakas na pala nun so dito ang best chance is rook d8 ayan rook d8 and uh, pagka, -capture, pagka capture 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 ayan So, problemado pa rin kasi yung king nasa gitna. Um, pero, anong nangyari kasi, ng castling queen side ako. Ayan, so, tinakbo ko dito yung king. Hindi ko nakita yung good move ni GM Mega. Um, parang ang expected ko, ano lang eh. Uh, pag kumain, of course, kakain tayo dito. Pagka napalit na yung queen, mapupunta na po sa endgame. Kasi, hindi niya pwedeng hindi capture rin eh, kundi mamamate siya, ano? Uh, pag kumapture, capture, kahit pa paano, buhay pa, no? Uh, merong knight d5 paparating next move. Ayan, yan ang isa sa mga linya na kinalculate ko. Actually, kinalculate ko rin ito, queen a5. Sabi ko, pwede dito. Ah. Kaso, alam ko dyan, um, magkiking b8 lang. Eh. Sabi ko, king b8. Wala pa namang mate, no? Kasi pagkagumanon, merong bishop c8. And palagi pong merong pag kumain, kakain, threatening checkmate. Ayang kaso natirahan tayo ng good move. Ang good move ni Mega ay kumain sa B5. Biglang game over ang posisyon. Meron palang discovered attack. So, hindi ko pwedeng capture in. May kain sa E6. And uh, ngayon po, pagkakain ko dito sa D4. Um, chinek, King B8, check and hindi ko na po pwedeng iharang yung bishop uh, take note pala pag umiwas no matikagad kagad pag kahinarang ang bishop ito po ang finishing blow may rook d4 um, na pin pin yung mga pyesa ko ayan so pag pumain dyan merong bishop e5 fork lahat ng pyesa ayan so dito nag rook d6 queen b4 king c7 And then paka bishop c4, uh, a5. Dito ang ending, one piece down, buong buo, ang black. Ayan. So dito, pwede nang i-fast forward yan kasi one piece down na po buong buo. Wala nang kapalit. In a couple of moves, alam ko ito, naging king e6 ako. And then pagka rook e6, resign ang black. Ayan. So ang talaga malakas po si GM Santo Megaranto nahihirapan na akong makalusot sa kanya dito lately, no. Huling panalo ko sa kanya parang ano pa eh. 2017 pa. Pero i-invite naman po 'yan ni Kamatcha ulit. Uh, sana maka makalaba, makalaro natin ulit, no, para may chance makabawi. Ayan, so yan po ang ating game for today. And uh, hopefully na-enjoy nyo po ang aking analysis. Kung na-enjoy nyo po, please like this video and subscribe to our YouTube channel. This is International Master Jem Garcia. See you again next video. Bye-bye.